katools, natapos na natin i-assemble yung 62 k6a na makina na convert natin. So yan, tapos na nating i-convert. Kaya lang wala pang exhaust manifold. Kung pandarin natin to mga katools, maingay pa kasi wala pang exhaust. Try natin pandarin kahit wala pang exhaust manifold. Para makita nyo na malakas na talaga. Yan. So start natin mga katools. So yan mga katools, okay na siya, umandar na siya. So bye bye.